Ikaw bandron. So what's up guys? So ayun guys, mato ko to la Hazel karon na try na to ubusig nasa dito sa Kablakan daw si Kuan. Ana si Chris Tamunggal remix. Try na to other dog na ba? Ada tong mga simtabines. Wala ko rin sa diri sa karon sa balay. Nga mato ta dito iwa talingaw. Bye bye. Karon guys. Imit ako si Hazel guys. Hi Hazel. Hey, siang Brad. amal. Ara akong kauban ron. So what's up guys? So, Ay, may tatanong ako sa inyo. Dalawa. ano po? Nganong, wala lang. Nalimot mo ko eh. Kasi na lang. Ako na mag-translate. Translator. Nganong, asa di mo nagkailan di ba? Bali mo nag-interview na siya. TikTok mo? 1, 2, 3, go. TikTok. So, through social media na mo gaila. Yeah. So, ano ang sila no? Sabi nga, pagkita na. Tungod pa na siya yung kaigat sa TikTok ba? Lo, Ano yan? Kung kami nagkakilala sa banyo ko yun. so, ilang months na kayo? Magkuhan? Di nila alam. 11. Mag-1 year na kami. Hindi 11 pa. Ay, mag-11. Mag-1 year na kami sa June 27. Sige, bisig. Time na nakilito, sige, sa ano kong sir? Di palit rin mag-barbecue na doon, oh. Ay. Pwede na barbecue guys nga. Anak sila na, daw si Easy, si GMD. Ito na. Bugata ba ni mo? Paano mong good kay, share lang ako niya. Katong editor mo isa, si, ilang buro ka? Ito man si. EJ ba? Oo nga naman. Parintiyan mo to mo isa. Kung nalaton sa Davao, tapos nagpubuntag mo. Sa vlog Bisaya nga mo. Nagturi sa Davao. Tuwa mo sa Davao. Karon? Tungong sang simana. Ayaw ba? Adi wala na mo ikuan eh. Dili. Muli naman na ito sunod bulan. Uy! Muganit to. Matanda dito paggawa sa isang quarantine niya. Nakuha naman tayo Davao. Ay, tama na. Paglaba, ay. Bakit sa lumakaw ng Davao? Muganit to. Ako mga lakaw ko Manila, sinun mga sila. Ay, kano sa daw? Balik. Manila, 20. Isang buwan ako doon, balik na naman ako dito. Okay. So, Lugo na muna siya. sige, pwede. Sabi ka lang sa doon. Tatay yung Sunod na siya. Ay, sila no. Ay, matagnang naluging bayat. Ay, Nisil? Dinis ako. Sige. Bye, Zen! Don't forget to subscribe and hit the notification. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Bye-bye. Bye-bye.